Wow, Whitey. Whitey oh. Trek. Hello, good afternoon. So ngayong hapon guys, mag-upgrade tayo ng rims tsaka hubs. Yan. Ito yung bago nating hubs guys. Sound check. Ay. Wow. Hinailan na pero ako mata ko doon no. Magkusubagin na. Uy! So yan yung tunog guys. Kalain ba? At yan yung ating rims, 38 width niya is 38 bro no? Yan. So dito pala tayo ngayon guys sa Sorala Bike Center. Ari ang manager oh, Tagiya. So may home credit din sila. Pwede kayong mag-avail. So ito yung luma nating rims tsaka hubs. Yan. So ganyan ito lang siya ka nipis guys. Compare natin dito. Ayan o. Oo, ganyan natin sa mobile pa kayo ya. Bata ba rin? Paano na yan? Pila daw. So ganyan siya kapal. Yung bago nating rims. So ito na guys. Yan. Woo! Maxon. Hayop yung kanyang tunog. So guys, itayin din natin na matapos to. Tapos videoan natin yung pagkabit sa bike ha. Yan o. Ayos. So yan na guys. Isa pa lang. So yan yung clearance. Late masyado. Check. Isa ba? Review? Wala sa tatlong. Front. Yan. So guys, ito na pala yung ating bagong rims. Tsaka hubs. Yan guys, oh, Maxon. Yan. So, narinig nyo na rin kanina guys. Kung gaano siya kaingay. Halimaw yung ingay niya. Yan guys. So napakakapal. At ito naman yung sa harapan. Ayan o, Maxon Aggressor. So ganyan lang guys yung ating upgrade today. Don't forget to like, comment, and subscribe. God bless everyone. Ride safe.